Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Gold And Tita Tanya Chinita. Naging kami po ng ninong ng anak ko. Good morning sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood sa programang Mga Katas ni Ninong ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Gwen. Single mom mula po sa Montalban, Rizal. Mula nung iniwan po ako ng live-in partner ko, pinagdasal ko sa Panginoon na sana, Lord, bigyan mo naman ako ng lakas para sa mga anak ko. Dalaga po ang panganay ko. Dalaga na po ang panganay ko. Habang si Bunso, baby pa. At nung pinabinyagan ko po ang aking bunso ay kinuha kong ninong yung batchmate ko nung high school. Si Angelo. Hindi ko po alam na meron pala siyang lihim na pagtingin sa akin. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Bakit? Di ka ba nag-expect na liligawan kita, kumare? na ang awkward tuloy. Ang awkward ka tuloy. Bakit? Tawagin pare. Kung ninong ako ng parang anak mo, bakit hindi natin i-upgrade na maging tatay ako ng anak mo? Galing mo naman dumiskarte. Ang galing ng plot twist to. Ninong ka. Tapos, nanliligaw ka. Hindi naman yun yung intention ko eh. Kaya nagulat ako. Pero, baka nakakahiya sa batchmates natin, di ba? Ano namang nakakahiya dun? Single naman ako. Single ka rin naman. Oo nga. Kaya lang, single mom ako. Wala naman akong pakialam kung dalawa na yung anak mo eh. Tanggap ko naman yan. Ikaw walang pake, pero yung sasabihin ng mga... Wala akong pakialam sa sasabihin ng mga kabatch natin. Sasabihin ng kamag-anak mo. Alam na nila, Gwen. Alam na nila. Alam na nila? Hindi pa naman tayo paano nila malalaman. Alam nila na nililigawan kita. Alam nilang may gusto ko sa'yo. Sinabi ko Bakit rin. mo sinabi? Bakit hindi?
Bakit hindi? Ganun mo ako kagusto para ikwento mo na ako sa kanila? Ganun talaga. Anong sabi nila? Matanda na ako para kung sinong gusto kong piliin at mahalin, nasa sa akin na yun. Ikaw umiiyak. Bakit? Pasensya ka na kasi ang hirap magtiwala ulit kasi sobrang nasaktan ako ng huling relasyon ko Parang sobrang traumatic kaya pasensya ka na kung ang dami kong tanong kasi hindi madali pumasok ulit sa... Shh! Shh! Uy, hindi ba tayo para i-kiss mo ako? Dalaga na talaga yung anak mo, no? Ay, dalaga. Dalaga na, medyo dalaga na. Mama! Bakit kayo nagkikiss? Di ano yun, mag-aalis na kasi si Tito Angelo mo, kaya nag-good night kiss. Pwede po pala yun kahit situationship pa lang. Kaya po kayo nasasaktan nag-expect agad kayo, binibigay nyo agad yung kiss. Wala pa po kayong label. Kuya, mahal ko naman yung... Ninong, bless po. Ay, hindi. Yung bunso Ay, yun. mali. Bakit hindi niyo ako gawin? Inaanak na din. Hindi Ngayon na. pa lang po hindi na kita dinideny niyo ginagawang, ako. hindi kita pwedeng gawing inaanak dahil anak na kita. Ha? Anak. Papa kita? Mm-mm. Asan ang pasalubong? Meron ako pasalubong. O, ayan. Ano yan? Mga labubu. Labubo. Diba? Makakain ko ba yan? Parang hindi ka naman nag-iisip. Kupal ka ba? Uy. Itong batang to. Paano? Alis na ako? Sige, bukas na lang. Agahan mo na lang kung pupunta ka kasi nagigising yung nga bati. Ayokong mapuwet si Jinjin. May pasok na kasi. Oo, Alam sige. mo naman yung mag-grade 6 Patulugin mo na muna. Bakit? Basta lang. Gusto kita masolo eh. Galing ng talent ng anak mo. Nakatayo, natutulog. Injin, tulog ka na muna dun ha. Ha? Yan na, natutulog na. Asan mo yung kwarto? Gusto Teka, ko na bubuhatin makita. ko muna sa kwarto. Sige. Paano tayo? Anong paano tayo? Pero hindi, going back. Natatakot kasi ako baka... Huwag ka matakot. Paano ang setup natin? Anong paano setup natin? Di tayo. Ano? Bigla kang magkakaroon ng 2 anak. Okay lang ba yun sa'yo? Anong okay? Okay na okay sa akin yun. Tanggap ko yan. Alam ko na yung responsibilidad. Ano? Gwen? Sige. Ha? Teka, habang Ito tulog gigil na gigil naman to. Siyempre, wow na yung camel eh. Sige na. Baka ito lang habol mo Hindi Ay ba? Ay, uwi na lang ako. Hindi, joke lang. Pwede di ba biro? Naman nagpapapilit Sige na. To be honest, ay naging butas ko po si Angelo. Hindi pa kasi ako nakakalimot sa sakit na naidulot ng ama ng mga anak ko. Hanggang sa isang araw ay dahil po sa aming pagsasama ay nagbunga po ang aming mga ginawa. Anong paano? Hindi ka nagsasalita. Parang Sure na ba yan? Parang nagulat parang... Sure na ba yan? Nabuntis ka? Gwen? Paano tayo? O di mapakasal tayo. Papakasalan mo ko?
Oo, bakit? Papakasalan mo ko eh. Pakakasalan kita. Laga? Oo naman. Paninindigan ko yung, lalo na, anak ko talaga yan. Thank you, Panginoon. Hindi ko ako makapaniwala na may lalaking tatanggap sa akin. Papakasalan mo pa ako. Handa mo kong harap sa pamilya mo. Aba. Hindi ako makapaniwala kaya medyo pasensya ka na. Shhh. Ka nang umiyak, ha? Mahal kita, Angelo. Mahal kita. Mahalin naman kita, Gwen. Kaya, handa akong pakasalan ka. Okay? Handa ka na ba? Handa ako makasama. Masaya ako para sa mga bata kasi may tatayo parang tunay na nilang ama. Thank you, Angelo. Hindi talaga ako makakaniw. Shh, tama na. Thank you, Angelo. Tama na. By the power vested in me, I now pronounce you husband and wife. Father, pwedeng mahina lang yung volume. Di naman po kami malaki. Ha? Di na makarinig si Father. Ay, sinasabi ba kayo? Wala po. Ano na po gagawin? Minsan natin kayo, may patay pa akong bidisyonan after ng kasal nyo. Ano na po Gusto gagawin? nyo, isabay na natin? Hindi po, Father. Ano po gagawin? You may now kiss the father. The father, yung tatay. Ay, opo, opo. Mahal, kiss daw. Mahal. Ay, mahal, I love you. Mabuhay bago kasal! Thank you, Father! Father, punta ka sa bahay po. May unting handa. Eh, lechon, wala. Wala po. Pass. Ngunit, pagkatapos po ng kasal ay Ang gulo naman dito sa bahay. Iyak na iyak yung mga bata. Yun dyan, huwag ka maingay. Nag-aaway si Mama at Papa, di ako maka-intel. Uy, ikaw muna mag-alaga kasi nag-online ako dito. Anak May ko ba mga- yan? Ay, yung anak ko yung nasa sinapupunan mo. Ba't ako pagbantayin mo dyan? Ala, Wala ka ba niluluto? Gutom na ako eh. Bihira naman mahal, eh. ikaw muna magluto kasi hindi pa tapos tong ano. Trabaho mo yan, ikaw yung babae. Hala, si Pap. Hala, si Ninong mo, Junjun. Nagpapakita ng tunay na siya. Walang pagkain. Ay, hinaan mo yung boses mo narinig ng mga bata. Hindi maganda yung Ang patay. sinasabi mo, naririnig nila. Gutom na Angelo, gutom ako tapos walang pagkain. Ano bang sabi ko klaseng sa'yo, bahay to? tatapusin ko lang naman tong online selling ko. Inuuna mo pa yan eh. Alam mo namang gutom na ako eh. Eh kung sana naghahanap ka ng trabaho, eh di sana hindi ako nagpapakapagod dito sa pagbebenta online. Dapat trabaho mo to Ganun! Di, pupunta muna ako sa nanay ko. Doon na lang ako kakain. Angelo! Mga anak, pasensya ka na kayo. Mama, ba't ganun si yung ninong ni Junjun? Parang may something sometimes siya. Pasensya na kayo mga anak ha. Hindi, baka mainit lang yung ulo ni Papa nyo. Hello, hindi ko siya Papa. Opo. Hindi po naghahanap ng trabaho si Angelo. Minsan napagsasalitaan niya din ng hindi tama yung mga bata. Sinasabi niya, hindi ko naman yan anak eh. Ba't ko alagaan yan? Hindi ko naman yan anak eh. Ba't ko bibigyan ng pera yan? Hindi rin po maasahan siya sa bahay. Kapag nag-aaway kami, ay umuwi po sa biyenan ko. 2 araw po siya doon, walang paramdam.
Di man lang kami inaalala mag-iina. Kaya nagdasal po ako na, Lord, bigyan mo ako ng dahilan para makipaghiwalay dito kasi parang mali na naman po yung nakuha kong tao. Tulog na silang lahat. Gagawin ko na yung aking masamang balak. Dalaga na tong anak niya. Hinog na hinog na. Baka maunahan pa ko ng iba na pitasin to. Baka maunahan ako ni Uncle Jojo o ni Chris. Papa Angelo? Shh! Papa Kumaingay! Ano ba ni gagawin? Huwag kang maingay! Bakit niyo po ako nihahawakan? Wala, nihilot lang kita. Papa, Yun na massage lang kita, huwag kang maingay, matulog ka na lang. Paano po yan? Angelo? Angelo, asan ka? Angelo, ba't andyan ka sa mga bata? Binantayan ko lang kung ano, may lamok kasi uso dengue ngayon eh. Oh, matulog na ako. Mama! Sayang. Kumaingay. Shh! Magsabi ha? Magsabi. Jinjin? Mama! Sayang. Mama! Hindi ako nagtagumpay ngayon. Matulog ka na anak, matulog ka na. Wala yan. Sige na, matulog na tayong lahat. Ha? Tulog na. Ang buong akala po ni Angelo ay hindi ko alam ang ginagawa niya. Ganun po kasama ang anak nyo. Magbamakaawa. Sasampa po ako ng kaso at ready na po. Darling, tulungan mo ako dito. Susustintuhan namin yung anak, yung apo namin. Basta wag mo na lang kasuhan yung anak namin. Baawa ka naman. Kaya nga lalo yung hindi makakatrabaho kung iyan ay makukulong. Pasensya ka na. Luluhod kami ng Luluhod ako. Ikaw lang muna, mo. masakit yung gout ko eh. Ikaw na muna. O sige, umiyak ka na lang, Kanor, iyak. Yan. Patawarin mo ang anak ko. Wala pong makakapagpatawad sa ginawa ng anak nyo kung di ko pa po nakita. Pagsasamantalaan nyo po ang anak ko. Ma, ba't nandito kayo? Ayan na po ang kapal na mukha ng anak nyo. Gwen. Yan po. Kala mo, Angelo, yung mga magulang mo nagmamakawa, ikaw wala lang sa'yo. Maang-maangan ka. Alam na alam ko! Wala akong ginagawang masama, Gwen. Kita ko! Muntik mo nang rapin yung anak mo kapal lang. Wala akong ginawang masama! Ganyan ka-kademonyo! Ganyan ka-kademonyo! I-deny mo pa! Bawa ka sa mo na lang ito kasuhan. Hindi po dapat kayo kaawaan! Baka ganyan din po kayo! Hindi ako ganyan. Palang mukha nyo, makukulong po yung anak nyo! Makukulong yan! Bawa, darling, magpakawa ka. Hindi ako makabatin Pasensya ka na, pero wala naman akong ginawang masama Ma. Anong wala? Kundi ko kita nakita! Yung anak ko talaga! Gusto kitang patayin! Pasensya ka na! Patawarin mo kami! Anak, humingi ka ng tawad! Makukulong ka, anak! Kahit wala akong ginawa ngayon, patawarin mo ako. Alam mo mo hanggang ngayon, naraparapan, dinidinay mo. Ganyan ka kademonyo! Mamatay ka sa impyerno! Mamatay ka sa impyerno! Mapunta ka sana doon! Ba't sa akin ka nakaturo? Ako yung tatay Kasi kayo po, parang kinukonsente nyo yung anak nyo. Hindi ko kinusinti yan. Hindi namin kinukonsente. Kami nakikiusap lang kung pwede. Wag mo na ipakulong ang anak namin. Tawa ka. Aray ko, dibdib ko.
Bawa ko. Wala ka namang dibdib, darling. Huwag ka na Ay, anak ko po ang dibdib kong lawlaw. Bawa ka, sabi. Hanggang sa tuluyan na po akong nakipaghiwalay kay Angelo. Uy, Mars! Kumusta ka? Ang ganda ang blooming mo na ngayon, Gwen! Siyempre, Mars, ganito talaga kapag walang lalaki sa buhay. Ay, ganun ba yun? Yes, napansin ko nawala yung stress ko, nawala yung allergies ko, pumayat ako, nag-glow ako. Talaga? Oo, tsaka sumikip, Mars, higit sa lahat. Ang ganun. Pero buti naman masaya ako at okay ka na. Kaya nga eh. Pero sobrang tindi ng pinagdaanan ko. Oo. Pero masaya ka na ngayon. Napaka mo, Mars, blooming mo. thank you, Mars. Doon ko na-realize din natin kailangan ng lalaki para maging masaya tayo. Ang mahalaga, yung anak naiiyak. Mars, kailangan ko pa rin ng lalaki. Ayaw mo ng lalaki? Promise ka? Promise? Sure ka? May mag-chat sa'yo. Ayaw mo? Ha? Hindi na ako marupok sa 2025. Eh! Hindi pa naka 2025, Mars. Marupo ka na. Mars, promise. Salamat. I sit and wait. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!